yung balahibo ng, ewan ko, balahibo ng ano, parang balahibo ng aso. Ayan yung sili. Hello po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel na Halano. Ngayon po ay magmumukbang po tayo ng balot. At yung dalawa po ay nabalatan ko na po. Ayan po, nakita po natin yung mga balahibo ng mga pusa at aso po. At meron po tayong siling panigang para habang kumakain po tayo ay may konting anghang po. At syempre, yung ating sukang, ano ba ito? Sa lambanog ata ito? Sa niyog ba? At pero hindi mawawala yung ating asin. So ito po, nabili ko po ito sa halagang 23 kada isa. Number 18 po ito. Kung makikita nyo po, ayan po. Mayroon para po siyang, sa mga tao pong hindi sanay sa mga ganito, ayan po. Ayan yung balahibo ng itik, yung baby. At meron tayong inumin na lemon. So okay. Simulan na po natin yung pagkain ng balot at habang kumakain po tayo ay siyempre kakainin din natin ito para may kunting ano po ba, may challenge po ba? May tingnan natin kung kakayanin ko bang kumain ng siling panigang. Okay, unahin po natin itong dalawang nabalatan na natin. Siyempre, lagay natin dito suka, ayan. Halangag yahak. Wow! Ayan yung sili. Medyo may kunting anghang po siya. Habang tumatagalo, parang paanghang na paanghang. Siguro nandito yung dito sa gitna yung may pinakamaanghang. Yan. Ito na po pangalawa. Makikita niyo po, pinapawisan na po ako. Itong part na to, ito po yung matigas na part sa balot, ito po 'yon. Asin eh. Ito po yung pangatlo. Ngayon po. Wow! Sinapawisan na po ako. Grabe kahalang eh. Ayan po. Kitang-kita po yung balahibo ng, ewan ko, balahibo ng parang balahibo ng aso. Sobrang itim. Parang hindi naman ito 18, parang number 20 na bata ito, Kuting-kunti na lang. Mabubuhay na to.
Napi-feel ko na po yung ano, yung may mga buto-buto na po yung ano, balot. Yung bambibi, yung ulo. Ito, naubos po natin. Yung sili natin. Grabe yung anghang. Hala nga eh. Di mada. Itong part na to, ito po yung matigas na part sa balot, ito po 'yon. Ayan po, tatlo po yung naubos po natin at wala na po tayong sili. Inom tayo ng lemon. Grabe yung pinapawisan ako. Dahil wala na yung siling panigang, pero meron pa akong mabalot dito. Dito ko na natapusin yung vlog dahil ayan o, pinapawisan na ako. So sa mga bago pa lang po sa channel ko, sana po suportahan nyo po yung channel ko. Sana mag-subscribe po kayo dahil yan nyo po yung ano ko, yung na sana magkaroon ako ng maraming subscribers at magtuloy-tuloy ako sa pagbablog. Dahil marami pa po akong gagawing mukbang sa mga susunod at pwede nyo po kayong mag-comment kung ano ba yung dapat kong gagawin sa susunod para may idea ko kung ito yung susunod kong gawin. Grabe, wala nga eh. Sa mga gusto magpa-shout, sa mga magpapa-shoutout dyan, huwag kayong maya, mag-comment lang kayo, wala pong bayad to. Kahit tatlo lang po yung nakain. Parang, kaya tatlo lang po yung nakain ko, napusog po ako. Pasensya na po, medyo, parang na po akong naligo eh. Thank you for watching. Bye-bye!